Welcome back to my YouTube channel. It's been a while since I uploaded my last vlog. So, kamusta naman kayo dyan? So, today is October 15 and tomorrow is actually my 31st birthday. So, ayan, kanina sinurprise ako ng husband ko. So, binigay niya na yung gift niya sa akin and ayun, sobrang happy ko lang kasi hindi ko in-expect na bibigyan niya ako ng ganitong gift. As in, sobrang dream come true talaga. Well, actually, plan ko naman na talagang bumili ng camera as a birthday gift for myself kasi nakaipon na rin naman ako from my YouTube sweldo. Pero, ayun, naunahan niya ako, so nakatipid ako. So, ayun na nga guys, as you can see from the title, I will be unboxing the DJI Osmo packet. So, this is how it looks like. So, ito yung camera guys, and actually matagal na to sa market. Siguro mahigit 1 year na rin. And medyo pricey siya before. Yung price niya siguro nagre-range ng 20 to 25,000. Pero ngayon bumaba na yung price niya. Hindi ko lang alam exactly kung magkano na siya sa market. Pero ayun, for sure marami na nag-unbox at nag-review ng product na to. Ginawa ko lang tong video for, you know, for memory. Ayan, para pagdanda ko or someday mapanood ko pa to, maalala ko na nung 31st birthday ko, niregaluhan ako ng husband ko ng first ever camera ko. So ayan guys, tanggalin na natin yung plastic. So, ito na siya guys. Natanggal ko na yung plastic. So, tingnan natin kung ano yung kasama niya sa loob. So, ayan siya. So, first, ito may kasama siyang manual. Nakalagay lang dyan, Osmo packet. Pero, Chinese character siya, so hindi ko rin maiintindihan. Ayan. So, next na kasama sa box is... So, ayan, meron siyang maliit na box. So, tingnan natin kung ano yung nasa loob. So, ayan, ito yung kanyang charger. So, may kasama rin siyang ito, tali, para dun sa camera. And then, ito, dalawang connector. So, ayan, I think this one is for iPhone. And this one is for Android. Ayan. So, ito yung ilalagay dun sa Osmo packet para makonect natin siya sa mobile phone. So, ayun, yun lang yung laman nitong maliit na box na to. So, next is... Ayan, ito na yung pinakang camera. Ayan, wala nang laman sa loob. Yung ano na lang yung natira, yung silica gel. Ayan. So, ito na yung pinakang camera. So, buksan na natin. So, ayan siya. Ang ganda nung lalagyan niya kasi mukhang matibay. And may nakalagay lang diyang DJI. And mukhang protected naman yung camera sa loob. Ayan. So, buksan na natin. Yung lock niya pala is ganito. So, ganyan yung pag-open niya. So, ayan. Ito na yung pinakang camera. So, ito na siya guys. As in, sobrang liit lang niya. Mas malaki pa yung kamay ko. Ayan. So, hindi ko muna tatanggalin tong plastic dito at saka dito sa mismong camera. Kasi, wala pa akong protector. So, hayaan ko munang ganyan. Pero, itong part na to, itong plastic na to, may nakalagay siya dyan na remove before powering on. So, ayan, i-remove natin. Di ko lang sure guys kung may charge to, pero try natin i-open. Ito ba o ito? Ito yata. Yun! So, ayan siya guys. So, guys, tanggalin ko na rin tong plastic kasi hindi ko makita yung screen niya. Tanggalin na rin natin itong nasa camera. So, ito daw yung mic niya. So, dalawa yung built-in mic niya. And then, ang maganda kasi dito, meron na siyang stabilizer.
and 4K video. So, ayan, as you can see, nakalagay dyan, device not activated. So, kailangan ko muna siyang i-activate. Kailangan kong i-connect siya sa application which is yung DJI Mimo. So, para ma-connect siya, kailangan natin ilagay yung adapter for Android. So, tanggalin natin to. So, ito yung pang Android. So, ito yung ikakabit natin dito. Ayan. So, nakakabit na siya. So, i-connect ko naman to sa phone. So, guys, kailangan mo nga palang lagyan siya ng memory card. So, meron ako dito. Ayan. So, dito natin ilalagay yung memory card. So, ayan. Nalagay ko na yung memory card. So, try ulit natin. Come on, girl, come on, girl. I need to let you know that I wanna make you moan. So long, girl, you feel. So, ayun lang muna guys for today's video kasi kailangan ko pa palang bilhan siya ng adapter kasi hindi siya kasya dun sa saksakan ng phone ko. So, kailangan ko muna siyang i-activate. So, i-update ko na lang kayo guys. And before I end this vlog, I just want to say thank you sa lahat ng nag-greet at mag-greet pa sa birthday ko tomorrow. And of course, special thanks to my husband for this wonderful gift. Ayan, thank you so much and I love you. So yeah, that's pretty much it for today's unboxing video. And please don't forget to hit the like and subscribe button and the notification bell so you will be notified every time I post a new video. Bye guys, and I'll see you on the next vlog.